Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kirby Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabistak. Ayan, ngayon ay sa January 4 sa araw ng Sabado mga kabisdak. So mga kabisdak ay ngayong araw na to, samahan nyo ako ay magre-review na naman tayo ng The North Face na Axis backpack. Ayan mga kabisdak. Kung makikita mo to mga kabisdak, ito yung i-review natin ngayon. So samahan nyo ako mga kabisdak na i-review natin tong backpack, The North Face Axis backpack mga kabisdak, kasi maganda to gamitin at secure ang mga gadgets nyo nito mga kabisdak. Ayan, so samahan nyo na ako mga kabisdak. So ayan po yung The North Face Axis backpack. So nakatayo po yan, ang position ng mga kabisdak, nakatayo po siya kasi design po kasi ito sa stand construction. So ayan, so ikotin natin mga kabisdak para makita nyo. Ayan, ayan po. So ganda ng ano niya. Ayan. So ganun yung forma niya mga kabisdak. Ayan po. So ngayon mga kabisdak, titignan natin itong The North Face Axis backpack. Ayan. So ngayon mga kabisdak, itong The North Face Axis backpack mga kabisdak ay mayroon po ito siyang lagayan ng laptop. Kung makikita mo to mga kabisdak, itong zipper na to, ayan po. So ito yung pag binuksan mo to, ito po yung lagayan ng laptop. Ayan po. So nakikita yung binuksan ko. So ayan po. Ayan po mga kabisdak. So secure po ang laptop nyo kasi may foam siya na nakalagay. At ang kagandahan nito mga kabisdak ay accessible siya. Hindi mo na kailangan na dukutin mo pa yung laptop mo kasi mayroon na siyang ito. Kung nakikita nyo to mga kabisdak, ayan, hilain mo lang to. So ngayon aangat na yung laptop mo. So hindi mo na kailangan na dukutin pa yung laptop mo. So ayan, accessible siya. At ang pwedeng ano nito mga kabisdak, pwedeng ilagay na laptop ay 15 inch po. Ayan, 15 inch na laptop po ang kasya nito. So yan po yun ang lagayan ng laptop mga kabisdak. Next po mga kabisdak ay itong main compartment niya. So makikita nyo mga kabisdak ay may lock siya. Ayan, pag nakalock kasi ito mga kabisdak, ayan, pag nakalock kasi yan, nakaganyan, nakita mo yung pula na yan, ang mga kabisdak, hindi mo talaga itong mabubuksan. Ayan, kahit anong gawin mo, hindi mo mabubuksan yan. Kaya i-unlock mo muna to, kailangan i-press mo tong pula na yan. Ayan. Ayan po. Ayan. So nag-unlock na siya. So mga kabisdak, press mo lang tong button na to. Ayan, para mabukas siya. Ayan. So pag binuksan mo na yan mga kabisdak, ayan po. So lalabas na siya. Ayan. So ito na po yung main compartment niya. So mga kabisdak, makikita mo ang laki sa loob, di ba? So mayroon po siyang lagayan ng iPad or tablet mga kabisdak. So itong compartment na to mga kabisdak ay lagayan ng iPad or tablet. So kagaya ng sinabi ko doon sa compartment ng laptop mga kabisdak, na hindi mo na kailangan dukot-dukutin pa yung gadgets mo. So ito, nakikita mo to. So hilain mo lang yan. Ayan, lalabas na yung laptop or iPad mo na nilagay mo. Ayan. Ayan po. So mga 10.2 na iPad or tablet pwede mo mailagay po dito mga kabisdak. Ayan. Hilain mo lang yan. So ayan po yung lagayan ng tablet or iPad mo. So the next po mga kabisdak, ito may compartment siya, makikita mo.
may zipper siya. Ayan. Ayan po. Ang purpose po nito mga kabisdak ay lagayan po ng mga susi. Ayan. Para madaling makuha mo. Ayan. Ikabit mo lang yung susi mo dito mga kabisdak. Ayan. Ayan. Kabit mo lang dito. So, madali mo lang makuha. Yan po yung purpose niya. Maglagay ka ng mga something na small things na pwede mong gamitin sa pag-travel mo. Ayan. So the next po mga kabisdak ay itong pocket na to. Ayan. So mga kabisdak, pwede ka rin maglagay dito ng mga cable wire, mga headphones. Ayan. So ito po yun mga kabisdak. So ngayon, itong may makita mong malaking space, ayan dito sa ano, yan po yung pwede ka maglagay dyan. Kung mag-travel ka man, pwede ka maglagay ng mga damit mo. Ayan. Or kung hindi man, kung mag-travel ka ng mga malayuan, ayan, pwede ka rin maglagay ng mga damit dyan. At camera, kung mayroon kang camera, pwede ka maglagay dyan. Ayan. So, yan po yung, yan, makikita mo yan, yan po yun. So, pwede ka maglagay dyan ng personal things mo. Yan. So, ito rin po mga kabisdak, may maliit din po siyang pocket. Ayan, pwede ka rin po maglagay dyan. Ayan. So, ayan po yun. So, makikita mo kabisdak, ito yung main compartment. Ayan po. So, mga kabisdak, ang kagandahan nito mga kabisdak ay hard po siya. So pag sinabing hard mga kabisdak, so safety yung ano mo, safety yung mga gadgets mo, mga gamit mo. Kasi ito po kasi mga kabisdak ay gawa po to, may cardboard po siyang nilagay or steel para po ay hindi siya kahit hindi siya hindi siya protect sa gadgets na po. Ayan. So, ayan po yung mga kabisdak. Ayan. So, mayroon din po siyang protect para sa likod mo, protekta. At may lock din po dito mga kabisdak. So, ayan po yung mga kabisdak. Purpose nito. So, ang ganda mga kabisdak, diba? Ayan. So, mayroon din po siyang pocket dito na pwede kang maglagay ng water bottle mo. So, ito po mga kabisdak ay elastin po siya. Ayan. So, ano talaga siya. Design siya sa stand construction. So, ayan po yun. Tingnan mo, nakatayo lang. At ano siya. Matigas. Kasi nga sa materials ang ginagamit. Na may steel siya at may foam. Ayan, foam. Kumbaga dito sa labas ay meron siyang steel, ayan, na nilagay at dito sa loob po kasi para sa gadget mo ay mayroong mga foam po yan. Ayan. So ang ganda, 'di ba? Para hindi masira yung laptop mo. Ayan, o mga gadgets mo. So ayan. Ang price po pala nito mga kabisdak dito sa Kuwait ay nasa 90 KD. Pero kung bibilhin mo to nasa Pinas po na pera ay nasa 15,000 po. Ayan. So itong bag nito. Pero ang ganda mga kabisdak. At ang empty pala na capacity nito mga kabisdak, kung hindi mo pa i-load ay nasa 1.5 din po kilo. So ang bigat niya. Ayan. So kung ma-load mo na to, kung ma-load mo na to mga kabisdak, nasa 12.5 na po. Ito po. Itong bag na to mga kabisdak. Ayan. So ito po yung The North Face Axis Pack Backpack. Ayan. So ang ganda mga kabisdak, pang travel. Ayan. Kung marami kayong mga gadgets, so secure ang gadgets dito mga kabisdak. Ayan. Diba? At mayroon din po siyang maliit na pocket pa dito.
Ayan. Na pwede kang mag-load din po. Pwede kang maglagay. Ayan. Ayan mga kabistak. So, meron din po siya ditong ang safety. Kung isuot mo na to, ayan. Tanggalin mo lang to. Pero ito mga kabisdak, wala po yung, kasi sa ibang bag kasi ng North Face, mayroon siyang kasamang whistle dito. Pero ito wala. Ayan. Kasi design niya to sa gadgets mo para secure po. Ayan. Ayan po. At pag pupunta kayo ng mga divisoria or saan man sa atin, maraming sumusunod sa likod mo, ito po ang gamitin nyo kasi secure po talaga at hindi mabuksan-buksan pag nakalock po talaga to. Itong axis backpack ng The North Face. So ilock mo lang to ulitin ko ha, ilock mo lang to, ito mga kabistak. So lock lang, ayan. So hindi na yan mabukas-bukas. Ayan po. So ready to, ano na to, carry na, ready na kahit yan ang susuotin mo. At hindi to basta-bastang mapupunit mga kabisdak kasi nga may ano siya, cardboard. So kung anuhin to ng kutsilyo ay hindi po tatagos diretso sa loob po. Ayan. So ganun po katibay ang The North Face Axis Pack kasi design sa mga gadgets. Ayan. So dito na lang po ako mga kabistak. So mga kabistak, nakita mo na itong The North Face Axis Backpack. So mga kabistak, sana ay mayroon na naman tayong natutunan sa araw na to. Itong pag-review natin ng The North Face Axis Backpack. Ayan. At by the way mga kabistak, sa mga hindi pa pala naka-subscribe sa akin, paki-subscribe naman po ako at paki-like po yung videos natin at paki-share na lang po. Ayan. Salamat mga kabistak at dito na lang po ako.